what's up? Nakitry. Sabi tinaway. So, alas 10 mga boss. Sorry tagabi eh. Ay not na mag-vlog ta. Good morning, good afternoon, or good evening. Hindi doon sa oras na nagtanaw mga boss. So, stroll ta mga boss. Yo, pasensya kayo mga boss sa wind noise. Kaya wala ko video pa itong mic adapter. Pero gusto mo palit, pero wala ko dito yung budget. Hopefully soon makapalit na tag adapter para mas klaro ang tinog na ako sa inyo. Mas klaro ang tinog kung mag-vlog, diba? Yung ngit-ngit po dyan mga boss. Eh syempre, na-tried man. I-tried yun. Alang-alag, ayag. Tara. Troll lang tayo sa Tagum. What's up mga boss? Kumusta? Sikirada na ba diyan mga boss? I hope na okay lang tataan mga boss. Medyo napin yung sipon. Kamay. Siguro sa pagbiyahe ni ba? Sipunon kita. January. Grabe, hapit ako mag-end ng January, no? Baliar kita. Jadi lang adlaw mga boss. Next week I guess. Next week ano po? February. Yeah. Ana juga kadalin. So, wala tayo bantayan eh. Ano po? Pasko na po dapit. Dili dapit medyo ngit-ngit juga siya mga boss kay suga. Dili lang dapit nga side bigas wala. Isa lang sa side. At least na, di ba? Sa una mong gawin, wala din siya. Ay nga nga suga. So, okay lagi hapon. Ako i-open ng visor kaya para pag musulti ko medyo klaro-klaro. Okay, close muna ako parehan eh. Diba din yung lunggan. Open lang na ito. Mga nang sipunon dugo ka rin. Kaya naka-open ang visor. Ay mga boss, nakaloon ako daan. Thank you. Ngayon orasa, alam niyo kayo mag-ride or mag-stroll kay gingaw kayo. Pero napita, mga buntag or hapon or road to, grabe ka traffic trip mo po. Ay dilim kayo siya sinadang traffic. Naagya mo yun yung kanadyan. Buntaha yung karoon na ngit-ngit na alagi no, hingaw. Nakasugat magaling ko sa kinan motor, sakyanan or motor ginagmay lang. Ayan. Grabe katugnaw. Hindi lang nag-gloves ko. At lalang ko i-pick upon mga boss. Oy. Lalang ko i-pick upon eh, muli lang ko tayo. Grabe dagan ni Roxy ba? Kila na 24,000. 24K na ang daga ni Roxy. All stock pagyapon. Siguro sunod na po daning magpahinlo ko CBT. Tapos pwede sana ako ang mga bola niya kay Joe. Para nawala na yung hatak. For sure release ng mga bola ni. I hope punta na bola lang releasean ha. Hindi itong mga bell o yung mga sitawa ka na kwan sa CBT ang ilisan ngit juga ito rin dagang itawa rin mga kwan hapon or buntag mingaw na nirado na pero gupo dari mga bus dito hanggang ba sitaw mo na ang tulay luba mga dikaagi mga 4 wheels mga sikyanan mga motor pwede rin makakatingit tama din nakalimot ko ng may guba dito ba tulay
kalender ko. Yan, pagdunang yung kaya ba. Abog.